radio kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Hmm. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba ako magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Abi, di may pulbo?
Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Love Radio Metro Love Radio basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe the love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Doon, Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawanin, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that
isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, muna okay. pag-usapan. Okay, so obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun? Metro's #1 Love Radio Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Hi, guys!
mo kaya. Ang taas! Because it is not so hot for today's video and dapat yung energy natin lumalaban sa lamig ng panahon, 'di ba? Sabi ni Kagawad na ako, ingay kung maiyak, kung maingay, alis. Iiyak ko ba? Iiyak ko ba to? Oh, iiyak mo yan. O, tingnan mo, pagkatapos mo ko sabihin ng ingit, sasabihin mo, sana akin ka na lang. Ayoko na, Kagawad. Nagbago na isip ko. Akala ko pa naman, close tayo. Anyway, say happy Monday, Kabisyo. Ako po yung kasama ulit ngayon. Ang inyong abang lingkod, magmula sa Love Radio Manila, ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratsoni, ang babaeng takbo na takbo sa isip mo. Kasama niyo ako ngayon sa ating live, of course, sa mga gusto magpa-shoutout, gusto makita ang kanilang mga pangalan, at sa mga may mga pinaglalaban sa buhay, kahit siya mismo hindi na pinaglaban, comment lang ang pangalan. Go, go, go kayo, guys. Comment nyo na dyan, mga B, ang inyong mga pangalan so I can shout out your name. Wala kang ayuda, sige. Ganon? Wala na akong ayuda? Sayang naman. Ipapanalo pa naman sana kita sa eleksyon. May bangus ako, Diyos ko. Nagluto ako ng lunch ng pritong bangus sa kondo. Naamoy ko sa damit ko. Ang tapang. Humingi nga ako ng pabango kay Konyo Bicolano. O, di nag-amoy kami ngayon. Pares kami ng amoy. Erlinda. Sis Erlinda. Sis Ivy! Happy birthday! Oy, ngayon palang birthday ni Ate Maricel na isa sa mga pinakamasipag na magbantay ng CCTV sa mall sa BGC. Kaya wag kayong loloko-loko dyan. Grabe magbantay ng CCTV yan si Ate Maricel. Happy birthday! Naway humaba pa ang buhay mo, dumami ang blessings mo at sana ma-promote ka na. Kung dati CCTV operator ka, sana sa susunod maging CCTV head ka na. Anong ginagawa ng CCTV head? Hindi ka na nagbabantay. Kumbaga, ikaw na yung mga nagbubuo ng CCTV. Hindi mo kaya. Ganun yan siya. 'Di ba? Alexander Ando Hidalgo, diyan ka na naman. Buti naman. Maulan ngayon, guys. Sobrang I feel like it's the start of the rainy season. Kasi nga June 1 na. 'Di ba? Taray, ang bilis ng panahon. Hindi mo kinakaya. Kaway-kaway sa mga natutuwa dahil finally umuulan na. Buti sana kung umuulan ng pera, no? O kaya naman, maybe this is also the start of the rainy season. Dahil nga, June na!
At kapag ka June na, ano ba, may pagbabago ba sa'yo, be? Ano ba, nakuha mo na ba yung dream body? Ano ba yan? 6 months na lang. Hindi naman sa pinipressure kita. Anyway, it's a happy Monday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo nga. Oo, kahit na ulan. Sa isip mo. Your dalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Ito na yung oras kung nasa bahay ka, pumirmi ka dyan. Para hindi ka nagugulat na kapag kasahod na sahod, maya-maya lamang, after 3 days, ubus na agad. Kasi nga, bilis mong mabudol, B. Diba? Tingnan mo yung katabi mo. O, yan yung pagmumuka na mahilig mang budol. Kaya ito yung mga isa-shoutout ko na lagi raw nakikinig dito sa Love Radio Manila. Buti naman. Sayang naman yung laway ko dito kung di ka makikinig. Shoutout natin, syempre, ang kabisyo nating si Alberto Villamor. Pati na rin, ito raw, dito sa may, Newport. Ayan, pinapabatin ng aking auntie Digno Austria na si Loren Ramos na may plate number na NIU 5092. Pati na rin si... Diba, dumadami na yung mga binabati natin. Kasi marami na akong nahuhuli sa kanto yung mga nananalo ng 1.5 dyan. Si Joseph Barion, na isa rin pong in-drive driver. Oh. Swerte yung mga nasakyan ko ngayon, no? Dahil pag nahuli nga namin kayong nakikinig ng Love Radio, tas may nakasagay kang DJ na mismo dito, galing sa istasyong ito, basic, may 1.5 ka para sa amin, ha? Anyway, ako pang inyong abang lingkod ngayong hapon magmula 3 to 6 p.m. kung saan usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness, syempre. At sa panahon ngayon, syempre, huwag ka naman magpadala sa ulan. Ito yung mga moment na kung hindi kayang lumabas at feeling mo ang dumi-dumi ng bahay mo, ito na rin siguro yung perfect time para mag-general cleaning ka. Linis-linis ang bahay, B, para pumapasok ang swerte, ha? Hindi yung maglilinis lang pag may bisita, ha? Okay, pero hindi biro, ha? Pag naglilinis ang katawan, syempre may mga moment pa rin na sumasakit ang katawan. Kaya para sa sakit ng katawan, may ekstrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon, extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka extra? Ngayon, up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo, ma. Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Ako'y babalik maya-maya lamang. Mag-relax ka muna dyan habang nag-uulan-ulan. Here's another feel-good music ngayong Feel-Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yarn? Basic. Ito na. Ayan, sa mga gusto magpa-shoutout na nakakapasok lang. Uy, kay Carl Cuenca Ross. Shoutout dahil birthday niya raw sa Sabado. Happy birthday sa iyo sa Sabado. Hi, kay Tigas Tito Clothing na laging nanonood dito ng live dahil nai-inspire siya pag nakikita niya ang aking pagmumuka. Tiyara! Oy, very generous yun si Tigas Tito Clothing. Alam niyo lahat ng mga damit na sinusuot namin ay galing sa kanilang factory. Factory! Kay Maria Santiago Abain. Good afternoon, DJ Maratoni from... Didigay lang ako. Excuse me. From San Ildefonso, Bulacan. Hi! Oy, sabi ng ating Kuya Dut-Dot. Dut-Dot. Dut-Dot, diba? Kumusta yung run namin ni Jello? Actually, masaya.
Natutuwa ako. Ako actually, hindi ako tumakbo, pero nag-host lang ako ng event. Pero I'm so happy kay Titan Jello. Kasi first time niyang nakapag 21K, which is half marathon. Eh nagugulat ako kasi sabi ko, paano niyo nagagawang takbuhin niyo ng 2 hours and 30 minutes na walang practice at all? 'Di ba? Kaya nakaka-proud na meron tayong kabisyo na leaning towards into fitness na rin, 'di ba? Hindi ako titigil hanggat hindi sila lahat tumatakbo. Pero masaya siya. Nakakatuwa dahil sabi niya nga umiyak daw siya. Sabi ko, ba't ka naman umiyak? Hindi talaga, iba pala talaga, hindi pala biro yung tumakbo ng ganang kalayo, dude, sabi niya sa akin. Sabi ko sa kanya, di alam mo na. Tiyara. Hindi naman po talaga biro, no. Actually, kanina, based doon sa sinabi nyo, bigyan ko lang kayo ng konting context. Napanood ko yung isang foreigner na kinakwento niya raw na merong 15-year-old na babae namatay dahil tumakbo ng half marathon. Di binasa ko. Kasi nakakatakot pag ganyan, no? Lalo na dito tayo sa larangan ng running, ng sports na ito. So sabi ko, ano kaya nangyari? Bakit namatay? Yun pala is yung taong yun, wala siyang proper training at all. So ako naman, nagulat ako na parang, actually, may part din sa akin na baka napuwersa yung bata. At the same time, may pressure din sa kanya kasi nga, to be honest, sobrang hype din talaga ng running ngayon. Maraming tao ang, of course, they'd like to prove themselves to other people na kaya nilang tapusin to. Unlike before, sa totoo lang, sobrang hirap tumakbo ng 10K, 16K. It really needs proper timing and proper training. So, ayun, di syempre, nung napanood natin yung balita, sabi nga ron, pinwersa ng babae yung kanyang kalakasan, di yun. Kaya pag guys pag tatakbo kayo, make sure na bukod sa may proper training kayo, kailangan po kasi talaga yon. Kasi nga sabi nga natin, ang race, pag sumasali tayo ng fun run, it's just a celebration of your journey ng mga training mo. Kumbaga nandun ka na lang parang a-attend ka na lang, ganyan. Sasabay ka sa mga ibang runners. The real workout or the real training there is yung consistent na pang-araw-araw mong pagtakbo dyan sa baba, na dun talaga nabibuild yung aerobic endurance mo. So yun, number 1, syempre kailangan proper training ka talaga dyan. Number 2, baka may factor din doon na dehydrate siya. I'd check the whole article, basahin ko mamaya din, share ko sa inyo sa radyo later on. So, yun. Kaya, lalo ngayon I am not sure if ito na yung start ng rainy season, pero hanggat mainit pa, or even though hindi mainit, let's make sure na nakakapag-hydrate tayo ng maayos. Like, lalo na pag hardcore yung training, syempre mas lalong marami yung pawis na nailalabas mo. So, more sweat means more water tawag doon? Water release. Hello kay Alfie Plaganas! Good luck sa race! Oy, thank you so much. Actually, matagal-tagal pa yung race natin, but thank you. Kay Rubia Panal Odon, shoutout Car Hub funding na di pa nababalik at TNVS Car Hub family at sa aming boss TL, Marvin. May Car Hub funding na hindi pa nababalik. Sino ang hindi nagbalik? At TNVS Car Hub family. At ang inyong team leader na si Marvin. Hello sa iyong TL na si Marvin. Sabi ni Janine Hamila, DJ Mara, saan ka madalas tumakbo pasabay po? Uy, dito lang ako sa may Pasay, actually. Diyan lang sa may CCP Complex. Dito po kasi yung opisina namin sa may Vicente Soto Street. So, kung malapit kayo dito, you're around the area, pwede din dyan sa may MOA, makita nyo lang ako dyan. Basta mahanapin nyo yung babaeng matangos yung ilong. Diba? Yung gumigilid pa lang, kita mo nang nanlalaban yung ilong. Hindi ka pwede lumapit kasi baka matutusok ka.
Anyway guys, ako po i-exit na. Muli, thank you so much for always listening and tuning in dito sa Love Radio Manila. And ito, last shoutout natin, si Mel from Candaba, Pampanga. Si Alson Gray. Hello, good afternoon sa inyong lahat. And I hope you have a happy Monday today, whatever your plans for the whole week. Sana matupad yan. Basta always remember that you keep on running and keep on smiling in everything you do. Okay, ayan, it's me, Mengay. Shoutout natin from Mile Zero Run Club from Santa Rosa, Laguna. Good luck on organizing your organizing fun runs June 7. Hoy, congratulations! Ngayon pa lang for organizing a fun run event sa Zero Run Club sa Santa Rosa, Laguna. Hoy, kung gusto niyo sumali dyan, samahan niyo sila dahil panigurado magiging masaya yan, di ba? Sabi ni Arnold Tolentino, ganda niyo naman, DJ Mara. Sana makapagpa-picture ako. Thanks. So sure, magpa-picture ka sa transgender. Hindi ako transgender. Ay, ito naman may nag-iistorbo, oh. Sino yan? Hi, sir! Si Kim Chino nang i-istorbo, guys. Hi, sir! Nakalive po tayo, pero mag-exit na po ako. Bye, everyone! Maraming salamat for always watching and tuning in. Ingat po kayo palagi. Again, DJ Mara Tony on our social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's MARA space TONEE. Bye, everyone! Happy Monday! Metro's #1 Love Radio Basic. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama. Huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman.
Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan, hawak. Ganyan mo. Ay, hindi mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagalaki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo, malaki. Malaki. Malambot. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Hindi. Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapain mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Nakakabog dyan sa gitna. Bakit mo inakakal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura yun. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Tingnan yung bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto. Nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon!
Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May May step, stroke. may step May ang stroke stroke. niya. Oo. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. paano pag Kapag- maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa diretso. balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Love Radio. Metro Love Radio. Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama,
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ko tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story ko yan. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe.
A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Love Radio. Metro's number. Love Radio. basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, bullying part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bay, lahat na lang, bay. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi doon, parang, hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang, pwede sa... akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, never. Kuna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Wala.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang or And sino technically- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2. How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too much. uh, Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon ng personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry, sorry! Sorry! Pero ito lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mama, huwag na mong ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw hawak. Gag! Ay, yung magawa din sa'yo. Yeah! Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gagi laki!
Ang galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Nakakabog dyan sa gitna. Bakit mo inakakagitna? Wala ko sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ko. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginginig ang panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yan! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May stroke. stepping stroke niya. Oo. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya.
Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Love Radio. Metro Love Radio. Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin,
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, ang sarap naman ng higop ng mainit na kape. Pagkatapos huminop ng mainit na kape, sasamahan mo ng paborita at tamang chismis sa kasama. Anim na buwan na lang, B. Yan pa rin ang tamang workout. Ay, Diyos ko, kung ang chismis and workout lang bibig, ang dami mo na sigurong muscles dyan. Anyway,
nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratoni. At ngayong araw, syempre, let's take it easy. Lalo naman ngayon Monday. Kapag ka Monday, sabi nga nila, di ba, ito yung mga oras na trabaho na naman! Na para bang walang katapusan. Lagi mo tatandaan, magpasalamat ka, be, na may trabaho ka. Dahil ibang tao walang trabaho, nakanganga. Diba? And speaking of nakanganga, alam mo minsan sa bahay ako share ko lang, may mga moment kapag ka work from home ako, alam mo yung mapapatitig ako sa dingding, na parang hindi ako mapakali. May mga ganong klaseng tao pala, no, na hindi mapakali pag nasa isang pwesto lang. So ako, actually magpapa-ano pa nga ako magpapa-diagnose, ang tawag doon, papa-check up. Baka meron akong ADHD Ewan ko, hindi ako mapirme sa isang lugar. Tapos pagka nasa bahay lang ako, na-realize ko na teka lang, ano bang pwede kong gawin today bukod sa tumakbo, magbuhat ng sama ng loob, Sabi ko, teka nga, maglinis-linis muna ako ng bahay. Kasi sabi nga nila, kung ano ang kalat sa loob ng bahay mo, nagre-reflect yan sa personality mo. Sige nga, pagka binisita ba kita? Ano ba? Pwede ba? Pwede pa ba tayong magkita dyan? Baka mamaya pag bumisita ako sa inyo, bigla ako mawala, kainin ako ng sopa mo. Diba? May mga moment na gano'n kapag ka nasa bahay ka lang. Syempre, pag hindi ka mapakali, you can make use most of your time by cleaning your house. Diba? Masarap pag general cleaning, lalo na kapag nasa may target ka rin magpapayat. Diba? Ang ganda niyan. Nalinis na yung bahay mo, namayat ka pa. Diba? Ako nga sabi ko, teka nga, ano ba mga pwede magawa sa bahay na nakakapag-exercise din ng katawan? Kasi don't get me wrong, hindi lang po sa gym nabubuo ang muscles. Pwede ka rin magbuo ng muscles kahit magbuhat-buhat ka ng mga balde-balde ng mga nilabhan mo dyan. Diba? Ang pinakamahalaga lang doon syempre, may ginagamit kang part of the body. Sabi ko nga, number 1 na pinakamagandang gawin pag wala kang magawa sa bahay, as in nag-general cleaning ka na rin naman, magbunot ka. Diba? Alam mo sa mga sinaunang bahay, usong-uso yan, yung pagbubunot ng sahig. Para at least kahit paano natatanggal yung mga dumi-dumi dyan. Di mo alam, may mga ali-alikabok yan. Diba? Tapos samahan mo ng floor wax. Saktong-sakto. Hindi ko na lang alam talaga kung hindi ka pa magkaroon ng magandang leg workout dyan. Diba? Yung mga simpleng bagay na hindi mo namamalayan oo nga no, kahit paano naigalaw ko yung katawan ko, kesa nakatitig ako, yan na naman, nagsasabi na naman ako ng masasamang ugali ng kapwa ko. Diba? Yung mga kaliwat ka ng chismis dyan, buti sana kung namamayat ka dyan, hindi naman. Diba? Let's make use of our time wisely. Hanggat kaya pa ng katawan, B. At alam ko naman na medyo may edad ka na. Pero don't lose hope. Diba? Magtiwala ka sa sarili mo na kaya pa yan kahit papaano. Hindi lang sanay ang katawan mo nag-exercise. Pero dadating ang panahon na when you get used to it, you can do it. Yeah? Sabi nga ng Nike, ano nga yung tagline ng Nike? Ano nga yun? Let's do it ba yun? Ano nga yun? Do it. Do it. Asya, ito na. Dumuduit na si Sikolo. Here's another song. Ngayong Feel Good Morning. I Feel Good Monday pala. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya
Ay. Hindi ko mukha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Hmm. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Love Radio. Metro's number. Love Radio. basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, bullying part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, Wala. No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, na naman. Ano siya sinabi? Ano naman?
naman? Hindi pa, hindi doon, parang hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may lang. Wala. Doon, Mara. Kami. It's Kami okay, yung it's not a problem. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang pwede sa... Kanina Akala pa kami lagi joke. nagtatawanan. Mara, sorry pero not to compare Kim Chino kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang or And sino technical- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2. How do you define bullying ba? no, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling I araw? wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon mo now, patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences. Obviously,
And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko nagpapakita eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jeremy na palang pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi na nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo.
Ano gusto mo? Hubad na, hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ganyan. Ay, mo gawa alis. Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. Ay, sisitin mo pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagalaki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapain mo. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang. Dyan sa gitna. Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o hinubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura yun. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto. Nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark?
Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May stroke. may stepping May stroke stroke, niya. oo. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. paano pag Kapag- maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Ah, Sa balikat mismo ganyan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Love Radio, Metro's number. Love Radio. Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret file. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret files. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ko tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Pick.
A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Love Radio Metro Love Radio basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, bullying part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bay, lahat na lang, bay. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung Bakit? kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, Wala. No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, na naman. Hindi pa, hindi doon, parang, hindi. Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang, pwede sa... akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Wala.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling I araw? wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Alam mo, may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon ng personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jeremy na parang pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot. Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan ang hawak. Ganyan mo. Ay, mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagi laki.
Ang galing ni Joshua, sanay na sanay. Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapain mo. Pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag namang ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang. Dyan sa gitna. Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano na feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura yun. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Tingnan ni bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto. Nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step, may stepping stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya.
Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio Basic! Ang Ka-Love Team Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ang bilis ng oras, di mo akalain. Wala ka masyadong nagawa ngayon, pero uuwi ka na. Tibay mo, be. Anyway, nagbabalik po inyong kadaldalan. Down tuloy ng atleta DJ Mara Tony. At ngayong araw nga, no, since medyo maulan, diba? Lagi mo tandaan ano yan, blessings from the Lord. Happy first day of June daw sa'yo. Kung saan binibigyan ka na niya ng ng taning. Taning sa mga desisyon mo sa buhay kung tama pa ba o hindi na. Baka may kailangan pang i-change. Anyway, kanina nga going back to our topic, since hindi naman tayo makalabas, pero naghahanap ka pa rin ng way kung paano ka ba makakapag-exercise sa loob ng bahay, well, general cleaning is the answer. Kung ang bahay mo, alam mo na yung pag tinatapakan, kahoy, pwede ka magbunot, lagyan mo ng floor wax para pag uwi ng misis at mister mo, makinis. Mas makinis pa sa mukha mo, B. O kung hindi naman kaya, ay yung medyo madulas yung mga tiles, pwede mag-mop. O yung dami nang nauusong mop ngayon yung may sariling pag iniikot-ikot mo, di ba? Mop. Yung karaniwang mop noon is kailangan yung ilalabas mo pa sa pinto, doon mo pipigain. Pero ngayon, may sarili na siyang tagapiga. Diba? So, ikukudkud mo na lang. Oy, tandaan mo yung kubeta mo. Nakakailang gamit ka, hindi mo man lang magawang maiskoba. Diba? Kahit pa paano pa. Para naman yung bahay nahiya na sa'yo yung bahay, B. Sabihin niya, nakakailang gamit ka na sa akin, B. Hindi mo man lang ako nililinis. Diba? Sarap mag-general cleaning, lalo na ngayon di masyadong mainit. Diba? Mahirap maglinis ang bahay kapag alam mo yun, tumatagaktak na pawis mo. Ako nga pag minsan, pag sobrang init, nakaupo ka lang, pero yung legs ko, todo tulo na siya sa pawis, B. Wala mo ako ginagawa, pero tumutulo talaga yung sa may glutes area ko. Yeah. Diba? So maganda ngayon, let's take this time para kahit papaano ang pagpasok ng Hunyo, maganda, maliwalas, malinis, maputi. At higit sa malahat, mas papasukan ng ng blessings. Ganun lang. Life is too short para magkalat-kalat ka dyan. Diba? Kung walang katulong, gawin mo na mag-isa. Kaya yan. O kaya mag-rent ka muna. Marami nang re-rent ngayon, no? Yung mga house cleaning service, ganyan. Ang goal nga natin, mag-exercise sa bahay. Diba? Sabi ko nga, hindi lang naman nabubuo ang muscle sa gym. Pwede mo rin buuin dyan sa bahay mo. Hindi puro bata ang binubuo mo. Anyway, ako po yung magpapaalam na. Again, maraming salamat po sa iyong pakikinig. At sana lagi ka pang makinig, no? Kahit masakit ang mga sinasabi ni Maratoni. Alam mo, minsan sa buhay, kailangan na real talk tayo. Ganun lang yun, diba? Para kahit papaano, aware ka. Anyway, ako po i-exit na. Muli, maraming salamat so much for always listening, tuning in dito sa 90.7 Love Radio Manila. You can follow me again on my social media accounts. Pag may nakita kang DJ na nakasakay mo rin somewhere, yung ubod ng tangos ang ilong, walang halong yan. Slay! On Facebook, Instagram, TikTok, Threads, it's Maratoni. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Susunod na po ang ating Spicy Opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
music. Happy Monday! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1.